Guys, good morning. So, ilang araw na lang, summer na. So, ngayon, pag-uusapan natin yung sahod ko kasi maraming nagtatanong sa akin kung magkano ba daw yung sahod ko. So, yung sahod ko dito is yung sahod ko is per hour. Trip Pinoy. Pag lumampas ako sa 40 hours per week, so yung sahod ko is magiging 1.5. So magiging sa normal na sahod ko is times 1.5 mo siya pag lumampas ka ng 40 hours per week. Pero yung trabaho kasi dito, bihira lang kasi akong makaka 40 hours per week kasi everyday yung trabaho ko is 10 hours mahigit. So minsan umabot ako ng 15 hours sa isang araw. So bihira lang yung 10 hours. So yung sahod ko is malaki pa rin yung sahod ko kasi yung oras ko dito is yung oras ko sa trabaho is malaki. So ito guys, may nagtanong sa akin magkano ba daw yung sahod ko dito sa kumpanya na to. So hindi gaya ng ibang kampanya, malaki yung sahod talaga nila. Minsan yung mga transport is per mile yung bigay ng kampanya sa kanila. So dito sa amin per hour kami. So may mga advantage saka disadvantage, pero unahin natin yung advantage. Kahit maliit pa yung per hour ko, malaki naman yung yung oras ko na sa pagtatrabaho kasi palagi kaming may overtime dito. So ito yung advantage niya, yung overtime, palagi kaming nag-overtime. Tapos yung bahay namin, ang kaltas sa bahay namin is $50 per week siya, yung kaltas ng bahay namin. Tapos yung sasakyan namin is libre. So may sasakyan kami na issued ng company, so libre na yun. Tapos yung fuel niya is libre din. So yan yung advantage, naka-advantage dito sa amin kasi kahit maliit yung sahod namin is nakakaipon pa rin kami. Ang disadvantage naman is yun nga, yung hindi mo makukuha diretso yung pamilya mo kasi yun nga, French kasi dito. So mahirap ipasa yung French na language kasi kung i-compare mo sa English. So ang English, kailangan ng IELTS dito, kailangan mo rin kailangan mo rin ipasa yung French na language. Shoutout nga pala sa mga subscriber ko. So hindi ko na kayo isa-isahin kasi parang marami na yung nagpapa-shoutout tapos nakalimutan ko na yung iba. So ilalagay ko na lang dito sa screen ko yung lahat na nagpapa-shoutout sa atin. Yung bigay ng amo ko sa akin is 18 per hour sa normal na oras. Pag sa overtime naman is magiging 27.5 per hour pag lumampas ka na sa 40 hours na minimum na oras dito sa amin. So nasa inyo pa rin yung desisyon kung gusto niyo itong trabaho ko or gusto niyo sa transport na group. Yun lang guys. So kung may mga katanungan kayo, comment lang, pag-usapan natin sa susunod na videos ko. Trip Pinoy.